kalintuan. Magluluto po tayo ng pansit. Pansit na kakaiba. So, lalagyan po muna natin ng mantika. Inita po yung mantika. Sasabay ko na po itong lugyas at bawang. Ito po ang lawak natin. Siomay lang. Tayin po natin. Medyo toasted na po. Lagyan na natin yung paminta. Bacon. Toyo. Tuloy na po siya. Sabawan po natin yung konti. At ilalagay po natin itong gulay. Ito po ay papaya. Takpan po natin. Ayan po natin lumambot yung ayan po natin malambot na. Oyster sauce. Kunting asukal po. Ito na po, ilalagay natin ito. Buko. Ito po ang magiging pansit natin. Pagbuhay natin para maluto yun.